para mabasa ng lahat. Yung side ko. Ayan. So, ito na po yung issue kanina. Nag-post ako na nasa basa ko. Pero, hindi ko, na si kuya yung talagang pinupoint ko doon na hindi ako pinaupo. Pag-post ko nung una, hindi ko nalagyan ng emoji. Tapos, ginawa ko, pinalitan ko, nilagyan ko ng emoji kasi nga baka mamaya magkaroon ng issue, diba? Baka mamaya masabi na si kuya yung pinupuntahan ko. Pero, hindi talaga siya yun. Tapos, nagulat ako ngayon na may kumakalat na post na pinilugan yung mukha niya. So, ngayon, dahil marami nag-react na dahil dun sa caption ko na kesyo daw yung entitled, ganun-ganon. Bakit kailangan daw bang kaupuin? Kasi ganun-ganon, hindi naman daw ako pilay, hindi naman ako matanda, hindi naman ako nagre-reklamo kung hindi ako pinaupo dun eh. Parang sa akin kasi sa mga ibang followers ko lang mahilig kasi ako mag-post minsan ng puro kalokohan, ganyan, ng joke, ganyan. Hindi ko naman alam kanina na maraming magre-react. So, kanina nung maraming nag-react, ginawa ko, inano ko siya, binura ko na. Tapos ngayon, eto palang lalaki na nasa likod ko, ginawa niya, nag-post siya, na ang nilagay niya doon is yung post ko na wala yung emoji. Tapos sinabi niya na siya yung, parang inano niya sa sarili niya na siya yung pinaliligan ko, na hindi ako pinaupo. So, ngayon, chinat ko naman na siya. Sabi ko, kuya, pasensya ka na kasi hindi naman ikaw yung sinasabihan ko. Sabi kong gano'n sa kanya. Nagulat din ako, ba't siya na-post ng gano'n? So, wala na akong magagawa. Kasi, na-post niya na. Tapos, marami nang sumausaw. Tapos, tawag dito, ano pa ba? Ang sinabi niya dun kasi, ang nang lumabas dun sa post niya, parang pagod siya, ganyan. Hindi naman talaga siya yun. I swear talaga, hindi talaga siya yun. Wala naman akong, na pinopoint ko siya doon na hindi niya pinaupo, ganyan. Tapos, ang sa akin lang, wala naman akong minura sa inyo. Hindi ko naman siya minura, hindi ko naman siya sinabihan ng mga pangit na salita, ganyan. Tapos, yung mga nag-comment doon, mga nakisawsaw, ayun, hindi naman sila mapipigilan. So, ang dami na nagko-comment sa akin kahit dun sa mga kasal namin nung asawa ko, nung mister ko. Nag-comment na sila ng mga pangit na salita na wala naman ako sinasabing gano'n, di ba? Parang unfair lang naman kasi hindi naman ako ng ganun ng tao eh. Tapos, ganun yung ginawa sa akin. Pati sa mga ibang post ko. Yun lang. Pati sa mister ko, ganyan, pangit yung ugali ng mister ko. Bakit? Dahil lang ba dun sa post ko na yon, makikilala nyo na ba talaga kung ano yung ugali ng isang tao? Makikilala nyo na ba agad kung sino ba talaga yung tao na yon? Ganun na ba agad? Na parang, totoo naman yung sinabi kanina, think before you click. Kasi sa akin talaga kasi, actually may mga din sa akin, nag-message din sa akin, sabi nga ganon, parang, bakit ang daming parang na-GG, nagalit? Tapos, bakit parang, ayun na, kasi sila, naiintindihan nila ako, pag nagpo-post talaga ako, makulit lang ako, hindi ko naman alam na gano'n, tapos biglang nag-post nga to si kuya na nasa likod ko, na niya, in-insist niya na siya yung sinasabihan kong gano'n, so syempre, dadami talaga yung magagalit sa akin. Pero wala na akong magagawa. Nandiyan na yan eh. Nagalit na sila lahat sa akin eh. Pero para sa akin, huwag niyo naman damay yung mister ko. At saka huwag niyo rin dadamay yung mga anak ko. Yan lang naman. Hindi nga. Bakit ko daw pinost nang hindi naka-blur? I'm sorry. Sinabi ko na rin kanina yun sa post ko, kanina sa comment ko. Na nung unang pinost ko siya, hindi ko siya na-blurred. Tapos after nun, mga ilang minutes, napaisip ako, sabi ko, hala, ba't ko pinost nang hindi naka-blurred si kuya? Kaya pinalitan ko siya, nilagyan ko siya ng mga may monkey na emoji. Tapos after nun, syempre, ayun, tapos yung mister ko, naiinis na rin siya sa mga nakikita niya na mga nagko-comment na parang,
hindi naman na yata maganda. Sobrang ano naman na yata yung mga nagko-comment. Yung una, okay lang yung mga na-GG, nagagalit, naiintindihan ko yan, ganun talaga eh, may ganun. Iba-iba naman talaga yung mga ano ng tao eh, di ba? So, tapos yung iba kasi below the belt na ganyan na, bastos na yung mga sinasabi, ganyan. Kaya binura ko na kasi pinabira sa akin ng mister ko. Tapos ngayon pala, anong nangyari? Binura ko na yon, diba? Hindi kumalat ngayon, siya naman na nag-post. So, yung pinost niya na, sorry daw, kasi hindi niya daw ako napaupo. Ganyan. Ayun, pak. Yan lang naman. Pero yun nga, gusto ko lang naman sabihin kasi di ba Facebook ko naman to, I think, pwede naman ako mag-post ng kung ano-ano. Ngayon, kung ayaw niya naman ng post ko, okay lang. Pero wag niya naman ako sabihin ng hindi maganda. Kasi wala naman akong ibig sabihin doon. Para kay Kuya. Kasi si Kuya, grabe naman yung pinost niya. Parang, hindi ako naiiyak, babe. Kinasabi ko lang yung, I'm a loser. O, di loser na. Kaya nga nanghingi ng public apology, tsaka ng sorry. Opa! Joke lang! Kasi naman, baby, hindi ko po talaga siya binilugan. I swear to God. Is God. Saglit lang. Parang, swear to God, my God. Hindi ko talaga binulugan yun. Walang bilog yun, I swear. Ba't nagulat ako pero kumakalat na may bilog na? Hala? Ewan ko, hindi ko alam. Pero basta wala talaga akong binilog dun. Ewan ko, sabi niya, nagpapasikat daw ako. Ang babastos ng mga babae, pati yung mga babae, pati yung mga lalaki. Sobrang bastos. Actually, wala ka lang magkinawa sa kanilang masama eh. Magkapakay eh. Ang kina mga wala siguro hindi masaya po kayo nila. That's why they're doing this. Ayun, yun lang naman yung gusto kong sabihin. Anyways, ang daming nanonood, 2.5k, ayan. Lahat sila galit sa akin. Hindi, sinabi mo lang to, wala akong nanatag dyan.